For today's video, gagawa ako ng avocado. Slice ko muna siya para i-ano. Next na natin yung chicken. I-slicing ko ulit siya and then i-tapos ko. Pag nilagay nyo pala yung chicken, pwede nyo siyang iprito na may asin lang at saka konting pepper. Tapos okay na siya. Pwede na natin itapos. So, slicing ko na siya, guys. So, yun, ilagay ko na ang chicken. So, eto na nga guys, yung ginawa kong chicken pasta salad. So, pwede nyo rin gawan to ng sarili nyong sauce. Kasi pwede rin gamitin itong sauce na to. Pero, pwede rin yung gumawa ng sauce with olive oil, pepper, lemon, and salt. And then, mix nyo lang. Tapos, pwede nyo lang siyang ilagay dito. Pero kung ayaw nyo gumawa, pwede rin kayong bumili ng ganitong sauce. So, yun nga guys, dito na nagtatapos ang paggawa ko nito. I hope you like this salad and healthy siya. Pwede nyo rin siyang itry sa inyong bahay. So, I hope you like this video. Please don't forget to subscribe, like, and share our video. And thank you so much for watching guys. God bless all. Love, love, love. Ingat palagi. Bye! Thank you!